I miss you. Ay, mahal. Mahal? Mahal din kita. Mahal din kita, Eugene. Hi mga kabisyo, Tita Tanya Chinita here. So ngayon ay lalabas na naman po tayo ng ating lungga para mamburaot po ng mga lalaki. Huh? So mag-ready na po yung mga madadaanan ko today kasi balak ko mangyakap talaga. So gusto ko sana yakapin nyo naman ako pabalik. So yun, let's go, let's prank them. Kaya pwede magtanong. Huh? Hi, excuse me. Kuya, pwede magtanong. Alam niyo po ba yung saan yung Vito Cruz? Oh no! Kuya, kamusta po? Kuya, saan yung Vito Cruz? Yan po sa kabila. Hello po. Kuya, saan tayo Baclaran? Ay, na doon pa po. Ah, doon daw. Dito sa may Breeze. Ano? Pwede po magtanong? Pwede po magtanong? Baclaran? Oo. Dito po ba? Hello po, pwede po magtanong saan yung Baclaran? Baclaran? Opo. Dito po, doon. Ah, saan po yung Baclaran? Ang Baclaran, doon ka sa kabila. Ikot kayo dahil. Ikot. Tapos ikot balik daw. kayo. Tapos, balik daw. mga balik. Tapos, Kuya, di ba ang Tagalog ng cheap, mura? mura o. Pag ang Tagalog ng expensive, Ay, mahal. mahal. Mahal din kita. Ano nga ang Tagalog ng expensive? Mahal. Yes, mahal. Hi, mahal. I miss you. Ha? Mataas. Kuya, ang Tagalog kasi ng cheap, mura. Ano naman ang Tagalog ng expensive? Expensive? Oo. Eh di, magastos, malaki, mahal ba? Mahal din kita eh. Ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal din kita. Mahal. Namiss na kita, mahal eh. Pwede pa yakap, mahal. Naku, baka makita ko ng asawa ko sa TV. Ang Tagalog kasi ng cheap ay mura. Anong Tagalog ng expensive? Anong Tagalog nun? Diba, yung cheap, mura, mumurahin. Ano naman yung yung expensive? Mahal, gano'n. Mahal. Mahal, I miss you. Ba't di ka na nag-chat sa akin, mahal? Yung ano ba yun? Yung Heritage Hotel? Heritage? Yung Baclaran, saan ba yun? Doon po po. Doon, Baclaran. Mahal. Expensive doon? Ano ba Tagalog ng expensive? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Ang Tagalog ng expensive ay mahal. Mahal din kita. Kuya, kung ang Tagalog ng cheap ay mura, ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal. I miss you. Ha? Takay. Takay? Eh? What's takay? Tagalog. Mahal. Mahal din kita, Eugene. Ano nga po Tagalog ng ang Tagalog ng expensive? Hindi mo rin alam? Mahal ang Tagalog ng expensive. Mahal? Mahal. I love you, mahal. Mahal. Halika lang tayo, mahal. Ano ka na? May asawa ka na? Wala pa. Wala pa. Bakit? Kaya ko muna mag-asawa. Ano ba hanap mo sa babae? Mabait. Mabait. Maganda. Maganda. Tulad mo. Di ba ang Tagalog ng cheap ay mura? Ano naman Tagalog ng expensive? Tagalog mo. Expensive. Di ba ang cheap? Mura. Mahal. Mahal? Mahal din kita. Ay, Ha? Expensive dun? Ano ba yung Tagalog ng expensive? Expensive. Ano ba ang Tagalog sa Ano ang Tagalog ng expensive? Basic. Kung ang Tagalog ng cheap ay mura, anong Tagalog ng expensive? Kuya, ang Tagalog ng expensive ay mahal. Kaya kumaway ka sa camera kasi mahal kita. Tayo naman. Thank you so much at sa lahat ng nabudol ko, pasensya na po kayo, trabaho lang. Ayan, and huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube page po ng Love Radio Manila.
See you next prank! Woo! Kaway ka sa camera. Kaway ka sa camera. Hello. Loyal. Appear. Loyal. Appear. Loyal. Kaway ka sa camera. Kaway ka sa camera. Ano yan, vlog? Kaway ka sa camera. Loyal ka. Kaway ka sa camera. Ikaw naman ka. Kaway ka sa camera. Ikaw yumayabos ka sa mahal mo Thank you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.